Good morning! Kumakain na yung mga bisita. Good morning, Bob! Kumakain sila. Egg, fried rice, at saka bacon. Niluto ko yung, buti lang may... Good morning, Holly! Buti na lang may natirang rice kagabi. Niluto ko lang siya for fried rice ko kasi gustong-gusto nila ng fried rice. Yeah, kuya! Yan. Nakita ko si Manila naglalagad doon. Meron ako magic wand, guys. Okay, ready? I'm gonna make Holly a dog! I'm gonna make Holly a princess! Aww! How about Zaki? Here, you do it. You do it to Zaki. Make him a dog, Bob. Make him a dog. Walang cooperation. Kuya, make kuya something. Di sila makalabas, guys, kasi umuulan. Basa yung labas. Alam nang... Ay, hala, oh! Tingnan nyo to. Monday na ngayon. Hanggang Wednesday yan dito. Overstay sila. Buti na lang, walang booking. Libre ang Buti lang, libre ang mga rooms. Hindi pa niya sinabi. So, yung mga paghahanda namin hanggang Sunday lang. Kasi usually hanggang Sunday sila. Tapos meron pala sila mga ganap. Si John may ganap ngayon, tapos si TJ may ganap bukas. So, Wednesday ng umaga sila aalis. Kasi school holiday din kasi. Oo, wala din namang yung mga bata school. Ang ganda talaga niya. Yung feeling ko, bibili pa rin ako niyan. Yan? JB Hi-Fi. Meron din sa city. Oo, punta tayo bukas? Sige, doon, ma-edit tayo ng dalawa. Sige. Kaya mo? Hindi. Ang haba ng vlog mo. Uy. Ang haba ng vlog ko. Alam mo bakit naman? Kakayanin ko lang. Mamaya. Kaya ngayon hindi tayo lalabas. Eto lang tayo. Chill lang tayo. Chill. Maglalakad kami mamaya kasi hindi kayo mag-chill. Oo. Parang may dinner tayo mamayang gabi. Ang hindi nila, walang tinuduro sa silver. Tinigita ko sa 4 minutes eh. Nandun kayo. Ano nagawa nila? Inaano si Papa? May TV pa ba natira? Sa inyo? May TV pa doon, di ba? Isa mo ba naman ni Mark? Oo, isa. Hindi sila na din naman yung maliit. Bakit? Ay, hindi naman siya sila. Yung remote na siguro kailangan namin. Hindi masyado nag-respond yung remote. Dito sa atin, pag sila papunta sa atin sa Philippines, ipapapunta pa sa TV shop kung saan na. Dito ikatapon na. Hindi naman siguro lahat tapon yan. Pag may doon silang binibenta, di ba? Ng parang, ano ba yan? Tawag dyan. Kasi may iba din naman na kasi kinikip talaga nila hanggat sa nag-work. May mga, lang talaga tayo mga asawa na gusto ng bago talaga. Sa'yo yun. Ano sa'yo yan? Sa'yo yan! Ito yung akin ko. Kuya, do you wanna watch something else? How was your food? Yeah, of course. Give me the remote. Guys, kami na talaga ang nag-walking. Malapit na kami actually. Kanina pa kami naglakad-lakad. Inaaliw namin yung aming mga sarili pagtingin ng mga bahay-bahay. Gusto niyong orange? Ayan. Gusto niya, may plano siyang nakawin yung orange. Sabi niya gusto ko ng orange. Okay lang, walang Pasok ka dun ka. Pasok. Vlog kita. Magdanakaw. Matitrace talaga ako. Wala kasi kaming car kasi si Dan work. Tapos ayaw naman siya pa-driving ni John. So, exercise na lang kami.
punta kami sa Asian, sa Korean. Korean Mart para bumili ng pang Korean mamaya. Magko-Korean barbecue at home tayo. Tas kimchi. So, unahin natin dun. Kasi nandito na kami eh. Dito na kami guys, oh. So, nandun yung Kmart, Kohl's. Tapos, nandun yung Korean. Dun. Dito na tayo guys. Ito yung pang barbecue. Wait, pork at saka ito ay, yan. Pork belly, yan. Pork belly. Kumakain si janitor, iba yung sa kanya. Ano yan? Bilhan natin siya ng steak. Bilang ko gusto. Sige. Yan. Ito yung pang rice kasi nalobat kayo. Ito na, saka pork cube rice lang. Barbecue to rice? No pork. Tapos kuha tayo ng beef naman. Ang dami Ito. barbecue. Lahat po niyan talaga. Beef bulgogi. Ayan. Beef at saka pork. Sa tingin mo, tama na yan? Dami na niya. Sure ka? Kasi kukunti yan, ang ninipis lang. Ano gusto mo, beef or pork? Kahit ano. Kahit ano? Lahat yun masarap. Beef. Dalawahin ko yung beef. Alam mo, ilagay ko na ito sa bag na. Oo, sige. Kailangan namin itong bilhin ngayon kasi para ma-defrost. At tapos, bili tayo ng bulgogi sauce. Nandito man ay. Ayan, bulgogi sauce. Dito guys, kimchi. May, itong paldo, masarap to. Ha? Paldo. Try natin. Ito. Paldo kimchi. Ayan. So, wala, mabigat yung dadalhin natin man. Okay lang. Gusto ko itong mga side dish na ito. Sige. Nasa heaven siya. Kunin natin ito lahat. Sorry, pero dami na naming side dish, oh. Nahilig niya sa Korean ay. Ano? Trophy siya. O, na maliliit. Na maliliit. Ay, ayoko na niyan. Ang para na talaga yung uod. Calls na tayo, guys. Kami na talaga ang nag-shopping na walang car. Tingnan niyo si Manay. Siya na talaga. Kaya nga eh. Tapos may bibilhin pa kami dito. Goy! Tigi-isa kami ng mabigat na dalahin. Workout ba? Lagay mo yan dito. Lagay mo yan dito kasi ang bigat niyan. Oh. Diba? Sabi ko sa'yo eh. Guys, ito na yung grocery namin. Kami na talagang nag-grocery. Tapos wala kaming car. Magbabas kami, guys. Magbabas kami. Naisipan ko siya kanina lang. Pwede pala kaming magbas. So, magbabas kami galing dito papunta sa bahay. Pero may lalakarin pa rin kaming konti. Hindi ko So, oo nga eh. So, yung plano namin, ito, isa-shoulder bag namin tong dalawa. Tapos ito, bit-bit. Kasi hindi naman namin in-expect na ganito para kalami. Eh, sa Korean lang yan. Tapos ito dito. Okay. Guys, ang mukha namin, alam nyo ba, ako confident ako sabi ko sa inyo kanina magbabas kami. Naglakad na kami. Tingnan nyo yung dala namin. Ang dala mo manay. Ayan. Yan, ang bigat nyon kasi ang daming coffee. Ito yung akin. Nagpunta kami dun sa Doon kami. Buti na lang nauna yung bus dun. Sabi ko, Riz, tara na. sabi ko, na-realize ko, dun na. Papunta pala yung city. Sabi ko, no, hindi tayo dito. Sa harap tayo. So, nandito na kami 9 minutes pa. sa kabilang side. Buti na lang nauna yung isa. Kung ito nauna, naiwan na kami ng bus. Mag-wait tayo ang daan na naman oras. Pagtayo ng hindi, pagtayo ng isa kasi may katabi siya kanina. Pagtayo ng isa, sabi ni Manay, tara na rin. Tara na, sabi ko, pupunta tong city. Para talaga akong tanga. Di Wala ba? akong alam. Hindi ko naman sabi yan doon. Sabi ko, Alam ko talaga na papunta doon. Pero doon tayo nag-abang sa papunta doon.
Yung naisip ko talaga papunta doon kasi alam ko naman saan papunta yung pauwi. Nagsasakay na siya. Hindi ako tumitingin sa bus kasi nahihiya ako. Baka hintayin tayo ng driver ba? Hindi talaga ako tumitingin. Sabi ko, Manay, hindi yan yun. Kasi si Manay ready na siya. Sabi niya, tara race. Sabi ko, Manay, hindi yan yun. Sa harap tayo, sa kabila tayo. Tawa na siya ng tawa. Hindi ako tumitingin sa bus talaga. Bahala ka dyan, driver ka. Kasi kung paano kung nauna ito, kung Kaya nga, nandun kung ka nauna ito. Ganun kami, ay, wait! Please! Hindi kami pwedeng maglakad. Ang bigat na, guys. Ang bigat kaya. Ang bigat. Pagaling pa kaya kami sa Pulse. Kami na talaga ang nag-shopping ng First time ko pa naman mag-bus nang dito walang sa car. city. Oo, first time niya pala to. First time na to. Tapos mali pang route yung Tapos iba lobat pa siya. Lobat pa siya. Wala nung camera. Bukas pupunta kami ng city. Yun na talaga, totoong pang city. Dito dadaan yun. Yun, yung bus na yun dadaan dito. Doon tayo sasakay. Doon sa malapit sa amin. Nandito na kami sa tamang bus. Musta naman yung experience mo dyan? Unforgettable. Hindi siya nakabayad. Oo, libre pa ako dito. Hindi, magbabayad na sana kami kasi meron naman akong cash. Kaya lang, sira yung machine ni Kuya. Mabait din, no? Oo, bait niya. So sabi niya, oh, the machine is broken anyway, just take a seat. Sabi mo na, okay. This is my first time. Nagkwento pa talaga siya kay Kuya. Sabi niya, kinuha yung Miss Friendship, nagkwento pa talaga siya, this is my first time in a bus. Gano'n talaga. Pero ako nagbayad, ako may card naman ako sa bus. Siya lang eh. Pipindutin ko na yan, guys. Oo, sabi ko sa kanya, ikaw pumindot niyan. Mamaya. Excited ako. Pag nag-stop na tayo. Dami, pinakita mo na kung paano kasi Oo. bibigat. Ang bibigat dito, guys. Oh, imagine kung naglakad kami. Ang upal, di ba? Imagine kung naglakad tayo. May mga bato na tayo dito. As in, pagdating natin sa bus, para na tayong Zack. Ang muscle natin. Ano may sasabihin ako? Sabi ko sa kanya, ikaw pumindot niyan. Sabi niya, oh sige, gusto ko yan. Malapit na. See, nandun na yung salon. Press mo. Sige na. Oo, ngayon na. Yeah, what? Kasi doon na tayo magsastop. Kaya nga eh. Bahay na kami guys. Sige nyo. Grabe, nakakapagod. Ilan stop tayo sa tigil-tigil sa palakad dito? Ano, maraming stop? 3, 4? Mas marami pa yung stop namin sa bus. Kaysa sa bus stop. Oo. Open the door. Hello. Why didn't you open the door? Oh, was it open? Was it We didn't even check, I sorry. didn't even check. Hello! Look at us! Baba! Bahay na kami guys. Kami na talaga. Quick call. Bumili ako nito. Kasi tatulungan ako ni Manay maglumpian tonggi. That's not spaghetti. We got bacon. Hot dog. Hot dog for tomorrow. What do you want for lunch? We got prawns para sa spring roll at saka sa dinner ng mga boys tonight. Ito, binilang ko si Dan ito para sa lunch niya, para may baon siya. And then fruit boxes. We've got more fruit boxes for you guys. We got apple. And sunshine punch. Lucky. That's yummy. Ano ba yun? Alam mo na yung may feeling ko galing yan sa show. Kaya palatisin natin. Dito. Ano pa pala yung gagawin ko dyan? And then Yakult. Yakult. Para sa kiddos. Yakult. And coffee para kay Jan. Ano to, diba? 5? Okay na yan. That's for Daddy, yes. That's right. That is for Daddy. After nito, mag-i-edit kami, guys. Kasi wala akong video para mamayang gabi. Tapos 2 eggs. Kasi breakfast. At saka, magle-leche flan ako sa Wednesday night. Dito yung parents ni Dan. Mag-dinner kami. Ay, ano pala yung sasabihin? Winite mo na. Winite mo na. Thank you. So, lulutuan ko sila ng spring roll,
Tapos chop suey, nag-request siya ng chop suey. And then, ano din, ano nga yung leche flan? Papatry ko sa kanila yung leche flan. So, meron tayong ito. Cabbage. Tapos, dessert. Dessert, Papa, tonight! Yes! Potatoes. Ano daw si Manay? Mashed potato. Yes? What is it? Drink. Drink. Do you want a drink? Which one? This one? Milk tea? Okay. Okay lang sa kanya yung milk tea, di ba? Yung saka, Carlo. At saka ito yung dinner ng boys tonight. Spike. Yes. Dry na ba? Ayan. Tapos ito last. Ito yung galing sa Korea. Nandun pa yung ano, galing sa Korean. Ito tatlo. Tutulungan daw ako ni Manay mag-ano, spring roll. What's this? That's alright. And that's the Japanese salt. Milk tea. Milk tea. Beans para sa spring roll. And then nandito yung mga coffee ni Jan. And then, thick and cream para sa dinner nila. Nagawa si Manay ng prawns. Thick and cream naman prawns. And then, toge. So, tatlong toge pala to. Yun na. Yung ano mo sa Korean. Konti lang naman. Konti lang naman. Ito sa Korean naman, guys. Ano siya? Lettuce to, Manay? Diyan na tinirap yung ating. Wrap daw namin dito yung aming meat mamaya sa barbecue. Ito, ang dami niyang kinuhang ganito o side dish daw. Iba-iba. And then, isang pack ng pork para sa You barbecue. should try this later ito, honest. And then, acorn starch. Si Manay, ito, ano, sa kanya to eh. Tapos, bulgogi na sauce for beef at saka galbi sauce for pork. You can't see? I'm almost finished. And then, kimchi. That's for our dinner, Papa. And then, dalawang beef. Ito, dalawang beef, guys. Ayun. Ilagay na natin yan sa labas para maano. Oo, mato. Kailangan ito. Basta, ay, ito eh. Para sa mga bata. Okay, pakita. Mamaya. Boys, are you hungry? Oo, lunch. Meron tayong meatballs. Kung gusto You mo, want? noodles. No, there's still because they have a big breakfast. Wow. Bumili din si Manay nito ay, ito para sa mga chikiting. Kaya lang mamaya na ipakita. Pero pinakita ko na. Ito. Nakatingin na sa akin yung dalawa. Ha? Tapos ito tatlong ganito. Wait sa. Tatlong ganito. Hindi ko tinitingnan si Oli. Tapos ito. Binigay na ba? Wala pa, hindi pa na. Sabi ng mama, huwag mo na ibigay. Hindi ko tinitingnan si Oli. Nakatingin siya sa akin. Sabi niya, akin yan. Okay, yun lang. Yan muna natin to. Ilagay muna natin to sa fridge. Lalo, may IC daw. Ayun, ayun. May IC? Hmm? Where do you get this from? We got that from the Korean shop, Bob. Ilagay ko lang dito yung mga coffee na. Nag-check ko sila. I think that's for Tito Dan. Ang binalik mo sa akin. Ang binalik mo. Hmm? You saving for tomorrow for Tito That's for Dan. Tito Dan. Is this Tito Dan? No. Ayun, kumuha na siya. That's for Tito Dan. Baka That sabi one. mo ba na Ay, sa yours?
space tayo sa kitchen. Ilagay ba ito sa... Ilagay ba ito sa fridge? Ayun. Tapos yung mga sauce, ilagay natin sa fridge. Ay, wag na. Kasi gagamitin natin. Hindi pa naman siya buka. Tapos, ito ba? Ay, wait. Diyan na. Ilagay mo. Ay, green. Mamaya. Kunin ko yan. Ayun. Tapos yung kimchi. Ito. Kakainin na natin yung mga bata. Ayaw naman eh. Ayaw nila. Busog pa si boy. Sabi niya nito. No, ayaw mo. Zaki, Do you want meatballs? you want meatballs for lunch? For lunch? Yun na daw. Meatballs? You want meatballs for lunch? Let's move on. This Alright, your Holly. manners? Manners? That's Holly. Tete? You have more rice for that. Tete? Oh, you don't want meatballs? That's meatball. This is Kuya. Oh, you don't want the gravy? Tita Rice. Have gravy on my roster, please. Yes, of course. Mom, can you make the camera? Oh, sorry. There's more meatballs, so let me know if you need more. What is your Tita Ray? Okay, Kuya, here. More. Do you want gravy on your rice, ba? Or you don't want gravy at all? Do you want gravy like Kuya? More, Or Kuya? just eat rice then? Or no lollies? Thank you. Are you all good, Holly? What do you want? You don't like gravy? Do you want plain meatballs then? Ayun yun ang gravy. Arte-arte lang naman yan. Ayun. It's cold. That is the rice. It's alright! Ano ba yan, Tita Ray? That's alright, Baba. The meatballs hot. Hot. The meatballs are really hot. Yeah. Ito balance, Baba, the temperature. The gravy's hot. And that's not hot. That's not hot. I know. It is cold. See? It's easy to eat. It's cold. Yum? Yum. It's hot, Zaki. Look, it's smoking. That's blow it back. Blow it, Blow it. Arte-arte mo na away. This one that. Paano siya yung matanda? Kaya nga eh. Four? Four. Okay. Oh, may laman pa tong isa. Whose box is this? Is it Holly's? Okay. No. No. No, this is new one. No, that's the one. Yeah, this is empty. So that one, Well, that's yours. it's like half empty. This That's one. mine. Okay. So you're out of her box? That was it. Oh, that's yours. Yeah, that's right. Hey! Wait, that's mine! The empty, yeah, it's yours. Yeah. Okay. It's empty. Eat your lunch. It's your lunch, so you're not gonna have lollies. How cool. Huh? Yeah, of course. See, you said just 3. See, that's why you guys took more than 3. How many? How many you want? 6. 6? You sure? Do you want to start with 2 first? 2 first, because you Or 3 more? There, more 4. Okay? Man, I'm hungry. Oh, you're not having lollies, Holly. Don't. You have to finish that before you open your lollies. Yay! That's right. Do you want it on your eyes? Yes. There you go. Ito yung ano, pinapakaluan ni Manay. Nasabi ni TJ, I don't like looking at that, mom. May isang batch na dun pinakuha. Ano yan? Laman loob? Laman loob. Organs. Oo, tama. Main organs actually ng pig. Heart, liver, lungs. And tongue. Dito yung tongue. Ayan, pinapakuluan niya. Para pag dinala niya sa kanila, hindi na siya hilaw. Para i-freeze niya na lang daw. Para hindi bumangot. Oo. Guys, nakatapos ako ng isang video. Edit na siya, oh. Oo, nakapag-edit na ako. Hindi ako nakaready kasi hindi ko na-expect na mag-extend pala sila. Yes. Hindi mo kasi sinabi sa akin, pahiya-hiya ang buang. Kasi akala ko mabuhutol na kami. Hinintay na lang namin na matuto para makapag-ano tayo guys, makapag-Korean barbecue tayo tonight. Hindi pa ready ang beef. Tapusin mo na lang yung video mo kasi maliligo lang naman ako. Sige, naligo ko. Baba! Baba, do you wanna take a shower with Tita Rice? Go have a shower with Tita Rice. Come on.
Alright, let's take a shower. Shower. Yan na yung suot niya? Kabihis niya lang. Oo nga, ikakabis. Not here. My shower. In my room. Okay? Okay, let's go. Shower time! Yes! Good girl, Bob. Where? And my magic clay here. Oh, yeah. We will leave your magic wand there. Shower time! Time. Yay! Shower. Shower! Nakaligo na ako. Suli. Hindi ko inano nga yung buhok niya kasi di ba umiiyak yan? Oo. Coconut. Coconut na Tersame. Hindi ko inano yung buhok niya kasi umiiyak yan eh. Hindi mo? Hindi. Natakot ako baka umiyak. Meron talagang tingnan mo yung sa sun. Oh no, may Kaya nga eh. Wala kasi kayong blinds na... Oo, ayaw kasi nila. Ayaw niya. Kasi sabi niya, ano daw, parang mas liliit yung bahay tingnan. Open lang siya. Gusto ko nga sana eh. Oo, kahit yun lang po sa may side na yun. Hindi din kasi minsan dito meron din. Depende kung saan naka-position si Sun. Kailan yan. Makamove on din tayo. Guys, ano natin, i-marinate natin yung meat. Nakaligo na siya kung hindi pa guys. Maliligo na ako. Wala ano siya, nag-edit siya eh. Meron tayong dalawang klase ng sauce. Ano ba yan? Hindi nyo makita ng maayos. Ito, bulgogi sauce para to sa beef. Ito naman, galbi sauce para sa pork. Marinate natin. Unahin muna natin yung pork. Pakain naman yung mga bata nito, diba? Diba, barbecue namin to guys. I-ano namin, yung... Tanggal ko na din dito, hindi nagawa. Si Dan actually nagsabi, sabi niya, alam mo, ano, Korean barbecue, mag-Korean barbecue tayo. One night. Nandito sila man na eh. Hmm? Di ba hindi nga ay? Tagal niya nagtago. Sabi, walang naghahanap. Wala naghanap sa kanya. Hindi ko nga alam, nagtago pala siya eh. Labas na lang ako. Minsan pa sabi din na nag-hide and seek pala tayo. Hindi naman. Walang naghanap sa kanya. Mapasan ko. Ikaw, nag-hide ka, wala nagsisik. Ay, dito lang pala siya nagtatakbo. Halinaw ako. Para namang ang laki ng bahay namin mo. Hingal na hingal siya. And then what? No one look for you? No one looked for you. Hindi mo makita. Hindi makita ng maayos. Tapos hindi namin ko pa rin. Alam mo yung isa dito mo na lang ilagawasan ko to. Gasan mo itong puti. Yung beef ba? Dito may marinate. Sige. Hindi nyo makita. Lamig din ba? Ang ano? Lamig na meat. Kamay pa Kasi more. frozen kasi di ba? Ito na yung meat, guys. So, ito yung pork. And then, ito yung beef. So, ito yung my beef bulgogi. Ito yung galbi sauce for pork. Ayun. Tapos, si Manay nag-ano ng... Para sa mga boys to. Ano yung sa kanila? Steak. Tsaka si Dan. Nandito na pala. Ay, malap. Ito yung steak ng boys, guys. Sinison ko na siya. Pepper, salt, Italian herbs, at saka garlic powder. Tapos, gagawa si Manay no Creamy garlic prawns. creamy garlic prawn na ilalagay over the steak. Tapos, meron pang mashed potato. Timing kasi si Dan hindi kumain ng lunch. Kasi sabi niya ang dami niya daw kinain during the weekend. So, hindi siya kumain ng lunch. And na-busy din siguro siya. Ano nga ulit yung sinabi mo kailangan? Garlic powder? Ayan na. Gamitin mo. Tapos meron pa na.
tira. Marami pa. Maganda ang lighting. Dito. Paggabi na, maganda. Maganda nga, no? Parang ang linaw-linaw, no? So, hindi namin i-air fry yung steak kasi sobrang laki. Tapos kapag i-air fry, okay lang naman, magkakasya yung isa, pero hindi magkakasya yung dalawa. So, Hindi sila sabay. ipa-fry na lang namin, tapos ilalagay daw sa oven, sabi ni Manay. Para at least sabay sila mo. So, ano yung temperature? Parang ganun lang, yung parang nag-bake ka lang. 180? 180, 180, 190. Kailangan kasi siya i-open, kasi kapag hindi i-open, hindi na open. Before movie. Kulang pa ba yan? Okay na yun? Sure ka? So, lagay ko na to? Laki kasi din. Hindi sila kumain dito. Oo nga, si John din, hindi din kasi kumain. So, malaki yan talaga yung din. Oops. Ito yung susunod. Ayan. Pareho naman sila ng luto. Sila dalawa, okay. Guys, malapit na matapos yung sa boys. Nandun sa oven yung steak nila. And then, yan. Garlic prawns. Creamy garlic prawns. May, carrots. At saka yung gagawin to ni Manay. Tapos, gagawa na natin yung kids nito. Tapos mamaya na kami ni Manay kapag tapos na sila lahat kumain. Mag-barbecue lang tayo na para sa kids. Kakainin nila to with rice. Bilis. Bilis lang naman to kasi maninipis to. Sobra. Tapos mamaya, magpo-full on Korean kami ni Manay. Mandayan sila. With side dish and kimchi. Yan yung kay Dan. Alo, ikaw na talaga ang may pa-volcano? Oo, gusto niya daw eh. Hala, push mo yan. May ganyan din si Jan? Okay. Para lang siya. Agreed da. Ikaw na talaga, Daniboy. Ang punong-puno ang plato. Ang laki nito ha. Tingnan nyo. Ang laki kaya ng plato namin. Kay Dan to? Oo, ayun yung kay Jan, oh. Yun yung kay Jan. The identical twins. Okay. Nasa kanya. Thank you, Manay! Wow, babe! You're so lucky tonight. Ikaw na talaga, Danny boys. Oo, mauna yung boys at saka yung kids. Si Huli ay. Baba? You like their food? Ready na yung aming setup, guys. Kaya lang hindi pa kami makakakain kasi gusto naming mag-film while kumakain. And may papanoorin yung mga boys. So sabi ni Dan, na lang, after na lang ng papanoorin nila. Pero ito yun ay yung mga pinamili ni Manay kanina. Yan. Ang dumi ng table kasi ang daming fingerprints. Kapag may mga bata, hindi talaga pwede yung table na na glass. Kasi fingerprints. Pero yan. Beef, pork, kimchi, and then yan, lettuce. And may drinks tayo. Guys, tapos na kami magmukbang. Ibang video yun sa mapapanood nyo yun. Hindi ko alam kung... Anyway, lulutuin namin yung pang-toge. Kasi nga magsi-spring roll ako sa Wednesday night pag nandito yung parents ni Dan. So, toge. Papatry ko sa kanila yung toge kasi I don't think na-try na nila yung mga toge-toge. Ganyan. So, toge na may pork at saka may cabbage. Tutulungan tayo ni Manay lutuin to. And then, ito yung aking handle. Ito talaga yung favorite na kitchen gadget. Kitchen appliance. Yung natin, chopper. Ang galing. Ayun, na-chop ko na yung 2 carrots at saka beans. Ayan. Tutulungan tayo ni Manay na lutuin to. Tapos, ngayon ba natin i-wrap? Depende pag nag-ano siya na tuyo. Okay. Kailangan pa tuyuin. Ba't ang haba nito? Kaikat mo na lang ng gunting. Wala naman. Wala tayong ganda. Meron pa rin. 1973 is fly, 1973 4, 221 39, Meron naman siguro eh. Captain Stern 1981, Premierships 74 76, Runner-up and 70. Guys!
May nanonood ng movie, hindi tayo makapag-vlog ng maayos, guys. Nandito na ay ang tubig. Nalagay ko na lahat ng ingredients. Tapos tinimplahan na din siya ni Manay. And dagudug ang bahay. Dahil sa movie John Wick. Nanonood sila ng John Wick. Napanood na namin yan eh. Pero si John hindi pa niya napanood. So, nood sila. Tapos, may pa cinema effect. Pinatay yung ilaw. Kami na lang iniwan yung ilaw dito sa side na to. Ang linaw. Ang ganda pag ganito ang ilaw. Ha? Yellow siya pero dito ang puti. Kaya- Ang linaw. Maganda tong pailaw ng na. Pailaw sa Kitchen. guys. Tapos na ang luto. Dito na eh. Kanina pa to actually. Tapos bukas na namin to i-wrap kasi kailangan i-drain daw talaga yung tubig dito before natin i-wrap. So bukas na yan. Nakapag-edit ako ng isang video. Nakatakas tayo. Kasi nanood sila ng movie. Nanood sila ng video kami naman sa likod nag-edit. Tapos ko yung isa. Pambukas yun. Okay, lagay natin to sa fridge. Tapos, i-on ko din yung dishwasher na wala na tayong sipin. At least marami tayong rice pang bukas, fried rice. Diba, hindi niya ako pinapansin. Wala. Push mo yung vlogging mo. Edit ka dyan. Lagay ko to sa fridge. Okay na guys, okay na tayo. After nito, punta na ako dun sa sa bed. Nandun na si Danny Boy, tapos na yung movie eh. Kanina, hindi tuloy namin ito na-vlog ng maayos kasi lakas ng movie. Pero okay lang naman kasi pinagbigyan nila tayo sa mukbang kanina. Tahimik kaya nila na nag-mukbang kami. Wala akong nilagay sa mukha ko talaga. Walang makeup. In fairness talaga. Yun na yung vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye. Manay, bye.